8 days na rin yan. Ito sir, 7 days lang ano. Ito, 7 days pa lang. 7 days pa lang. Nabot na ng 1.38. 1.38 first test. Sabihin, sa 7 days pa lang, talagang ano na siya. Pwede na yung ano, Ayaw. matibay na. Pagka pa rin. Ayaw pa matanggal. Ayaw matang. Ano kaya yung failure? Sa tiles. Sa tiles. Pero, Hindi siya kumapit sa ano. oo. Sa sides. Pero matigas na yan. Sabihin, malikabok. Yung nilagyan mo. So, yun yung mga, ano, yung mga breaking point. Proper Kung bakit na natanggal, eh, dahil the substrate may alikabok. Hindi mo na po nasa kuya? Kasi nagtanong tambay kasi dun. Okay? So, mataas to. 1 point, ilan? 1.28. 28. So, rematch. First test. Nilo. Basta Nilo. Lumabas na. One point something din. One point eight. 80. Mas mataas. Ayaw na naman. Ayaw matanggal. Okay, 1.82 na. Ulitin lang natin. Ayan. So, 55% ang kumapit sa substrate. 45 sa ano? Sa tiles. So, decision. Anong average nung una? Sorry. 1.38. Yung pangalawa, 1.8. Hindi, yung sa ano, average nung sa ano. Lahat total, sir. Oo. Ilang average mo? Plus mo yan, tapos divide mo sa 3. Ano yan? Adhesive yun. 325. Ayos ah. Pipicture pa yun. Di mo yun. 0.98 ang average. Ang bagal eh. Bagal. Mabansang hilahin. Bigit yan. No, 1.24, lobat nga. So, Sir. okay na sa 7 days yan. Apo. 1.48 po average. Mamo. Iba masaya. Pang 7 days lang yan.
1.48. Pumasa sa standard, no? .325 and 4237 to ano. Ito kasi yung top 237 to 11.